If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Good day! Welcome to another day, another vlog, another Kabuhayan Sermon. I am your host, Giselle. This is the day. Hanap buhay na naman tayo. So, let's start our day with our first customer. Yes. Ano, gagmay? Nakasala ka na. Masuko ko na pagkwato kang nung na dahil pangay kutsilyo dito. Ayaw na, natin din. Ay, ay. Yeah, thank you. Don't forget to share, like, and subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago naming videos. Pedro ha? Ay, ipakita tayo utang ilid rin utangan ng kwarta o silupin. O plato lang. Wala, Judy ha? Pantalon. Hindi na lang to. Ayun, lagi. Huwag niyo lang po kaligtaang panuorin ang other segment ng Pinoy Rap Davao. We have Joyride, Road Trip, Kulturang Pinoy, Good Morning Davao, Good Morning Pinoy Rap Breaking News. I-share, like, and subscribe and hit the notification bell para updated din kayo sa mga bago ninyong videos. Ilang videos. Roman! Dito lang ako. Wow. Wawi. Silupin, kutsilyo o plato o mutangan ng surhalin. Ay. Dance with my father. Ukayamit. Anak ko ya tayo lig. Kuhan ka ng sweet bitaw na ka ng paano diri. Ukayamit. Anak, gusto ko si Pastora mag-inanak ka. Ukayamit, apel. Ay, si Kabuyag. Kolok. Gusto ko mga ka-rest guard, taga-diri o kapag pili kayo init. Para init. Ay, buting suki ka dito paligo. Short of the jacket. Para kainig
Dagang isugo sa simbahan. Baka ana-ana ka, di ba? Okay, tag-rash guard. Ano dito ko? Gani, okay taon niya. Ay, di siya lang taon niya. Kanang ha. Okay, agad ako ha. Nalagot yun po na sa gahapon, guys. Pinaano na, kasi sa po. Oh, diya. Kaya na pala ko. Ako mo na doon, Sir, no? Ha? Ano na po si Diana mag-pray. Okay, naligo. Ikaw, sinako ko lang yung sinako lang talaga ko lang. Matumba ko lang, maduhol mo. Ingon gani ko, pagparipi dito ka Mars Ann, kung sa man galing, high blood ba ka o dili? Hindi ka ba sa mata, Sir? Kasabog na. Kada alauna na daw ka matulog. Malis eh. Hiningin ko sa inyo kung magpalaban, hindi ko pinagtagap. Asa na ito pabilong? Di, nga naman good nga matugod yung alauna, wa mo kay daghang trabaho, may magpareha ka na mo. Ako kung istadihan, God. Ako kung istadihan, sunod ka. Matungkuan ni mo? O, nag-study kang tungit. Upo po. Hindi na ako katungit. Muro sa mga kumpos. Kuan pa ka. Yan ako itungit. Study din kang tungit sa pupo. Wala tawag. Tanawa din na. Tawag. Kasi yung dula. Di na nakadula. Wala naman Tawag. tawag. Kaya mo pa ugaling mo ng rin. Wala na magutong spin good nga. Ipustang mo. Wala na. Uy, wala ka uban imong manghod sa balay. Uy, dito ra ka. Ay, tatong lutlok ni Mars Ann dito, be. Halang ni Day? Dili. Ano lang. Ikip ko ah. Pamamagaya lang. Ba? Ewan ko, pasalamat po anak nila. Kaya rin ko may black paper na sa mga burger. Sabalo na siya ng order. Top diha sa NCC. Sabalo na siya ng order. Ano yung order? Sunday! Diyan na! Dili pagkaong ba? Dili, ano makadaog ka? Order ay sa kabuot lang. Pagdali, dali, bagulo na siya, uy. Balik ka lang dito, ha? Thank you. Dili magkaon ba? Tawagan sa akin, Super! Hala, siya gusaw na niya yung kwarta. Ha?
What's yours? Walo. Ay na, ito. Sa gilid. Yung na lang. Tag 20. Ay, post na na yun. Oh, ay, post na na yun. Magpapagpag na taba. Di lagi ba, makasala ka diha ba? Okay ra na unta og kana-kana maka. Balikan na nimo. Balikan na. Oy, una ni dito ka. Ito rin mukha na ni Day. Para tata, Day. Eh? Diyan na. Ibayaran to yung mga hotdog gabi eh. Day, palit na, Day. Kuha na siya ito, manglungga mo, dara dyan. Unsa na umpog ka? Dali! Milyon pang ka ha. Wala ka lang dito? Nasi Jinky dali ha? Ngita, nagdaan. Jinky, unya na Jinky ha. Kuha na Jinky. At least, nanong na dyan na iyang right. Diba? Makabanggalit ka na mo ito, diha ba? Ito. Ipadala na lang ito na dito. Oh, ano na lang? Ulo, isang kahato. Mamay ka noon? Pada ito sila ikanon. Sure ba? O, pag-dungag sa niya, dungagin niyo mo sutan diribi kay tagsulo sa magkita. Wala ka dito. Damay butin dito. Among bisita pa kopi. Ako, library ko, 14K. Ay, mandiri. Bitaw, Jing. Hoy, asa na mapakop na? Ayaw, ikay. Tama na po na sa iya nga. Hello? Dili lami, uy. Day, balikan ni Day. Luto na ni Day. Nag-isra. Balik na.
andang ba? Ginaputol, no? Ang Putol na po ng tapunan. binuangan din na sila din taman. Ayun ba? Away ayok po ng anak na tao. Gulay ko andang. Ginabuhi po na. Yan na kung ikuan doon, di may bill. Ito man ko sila padula ng ikuan. Ilan naman po kuan. Sige, nagputlong ba? Sabi. Ay, ayun. Pero makukwartaw niya. 500. Patawa na ba, oh? Di naman yung mga missing. Ha? Di naman yung mga missing. Agot na. Dati natin kayo missing. Hi! Kumari kong guwapa. What's yours? Nakabuo. Dana! Alam ni mo ga? Sino na yun? Tag 20. Yelo jud na. Bali ang coloring pagpalit. Di kay nang lustad. Yelo jud na. Ang katunang coloring para sa hotcake ang gigamit. Ito pa. Ikasanaan, diba? Te. Ate Jirele. Oh. Nangutana siya, unsa daw akong parapol diri sa manggahan. Ano doon ako'y nag-post na i-trainer dito, te. Kung pangalit sa kong barbecue, te, na chance makadaog. Alam siya, layo man ko. Tako. Asa ka? Ako ka suraj? Ilan mo na? 100. Ang nakadaog na, na-champion no, amati, no? Sa indak-indak. Oh, pero dito sa eskwelahan, kay Davao City High School. City High? City High. Kanang mga sa, ang tawag ka ng kategori nga mga laing-laing lugar. Kuan, open Mati category. may nag-champion daraw.
Mati mo po itong magpagdugo Alpano Pablo, no? Mati po ba ito? Mambo. Limot ka puti. Wala mag-isulti ko nila, mga trahedya nila. Sumukan sila? Hindi kasi. Bayan sa itlog. Ano? Pablo, napilagyan sila Pablo dahil. Lagi tikay. Ako na kayo sige kaon. Ano ba? Ano oh? Sabi yan, madali-dali na mo. Kaya manikay. Kaon sa siki. Siki, wala kang ulay ba? Mayat na. Taas kang liog. Tangag, isahon daw. Tangag itlog. Ah. Yes, thank you so much. Ito sa 18 ba yung abot ang padinyo? 19. Ano 2018? 2020 mo? 19! 19! Uy! 2019 ko namatay akong papa. December 31. Nana siya, murag nana na siya sa 19, pero wala din yung ganit ni. Digo siya sa 20s na. 20 na siya, no? 20. Pero sa ubang bansa, 19 pa. Pero ang Andre, ang mati man yung disputa, 2018 daw. Hindi naman ilang gulo sa istorya. So, pasailuhan na lang gulo siya. Kaya importante na daog naman na sila. Buat lubatan ni siya ba? Tinausan ay kagahapon. Pasamta daw sa'yo. Lalaki kay katanapon. Ha? Ako ganun tayo i-share. Saan ako nagkulang, nagpaalala? Ano na po siya? Ayaw. Di na di kachapan. Bititan na rin mo. Thank you. Ayaw, manay. Grabe yung Jollibee, no? Eh? Utang ng utang nas gawas. Renovate. Nasa gawas, ako gawas. Pwede ka kita gapon.
kahapon. Ay, kung naging adlaw, si Mana naman daw na. Wala ko kabantay. Hindi premium ano mo. 1.1. 1.1 million apart from receiving 1.1 million peso cash prize, he also bag best and street dance. Oo. Best Ilahalos music. tanan. Halos tanan. Ya, ilahatanan ang Best mga... music, best India. Nalapin mo kuan ani. Dili ka pwede mo champion kay nasa imo tanan. Correct ate Nini. Pero with 50 pag yun. Artistic design with 50 kan. Best in artistic design. Ya. Nakadawat sa artistic design. Napag 50 tang ha? Nasa na compilation ka na mga guys. 50,000 each. Kani. Kana, 50,000 each ang kanang mga best. Dati kadaghan. Sulit ka ayo lang kuan ay. Ulit ilang katapoy. Wani sa lahat tong palubot-lubot. Ha? Wani sa lahat tong palubot-lubot. May palubot-lubot at mga bata nga nagbahag. Oh. Palawan. Ayun, yes. Ilo ang nabutang na tulog. Wala na. Nabubuan naman. May ito po mo. Wala siya gusto na din. Wala ka, nagpilay pa eh. Nagpilay pa. Wala lang ko naghatik, nag-sumay. So, tayo pangumpra, di na lang barbecue tayo. Ano man ang barbecue. No, kulit na lang ni mo rin yan. Sa akin, nagbilang ka. Nagbilang lang. Chiller lang na. Prutas? Kita na niya. Kung saan siya mamaligyan prutas. Meron kami tadig mangga. Sandiri lang unta na siya mag-display. Wala siya nagpupo. Wala siya video. Ha? Ambot lang. Kita. Karong pagalinta ko nag-ano. Upak niya. Nalakas ka na. Video. Oh, yan naman. Wala ka man eh. Dili, buntag mo na ako. Tulog.
Matugot ako na maglami. Kabalo din ka mangutang te. Gusto mo rin kong matulog. Gusto? Nagkulis. Dos naman. Ito, pismo na. Ganyan. Hitan to ganito Gusto kanina. mo rin ko na. Ako sa mga. Durian ba kung magkaon? Ah! Kalami mo po gikaon. Uy! Ano na siya natunda yun kay Matulog ko niya ba? ibang durian na. Ang galit mo te. Kalami ko yan. Ayan, saruan. Kuan ba? Ini prutas yung bana ba? Mawiran ba? Tayo. Paano? Sabi lang hindi. Panoan. Uy, Ang pwede kasunod sila no. ay katapag ilangan. Sa tipong extra. Lain ako na kang Ah. extra. May support. Sabi yung kalimpuran. Naman naman ni kaya ako ng puli-puli las. Ikaw man nila. Siningan Uy, ako. kamalo. Kinayo na mo. Kaya ko ba ang amo? Tubig na, paspasik tubig. Tubig naman ako gikonday. Ito kung hindi ko mo ng tubig. Murag si Ido lang si Sel. Ha? Ang anak nito murag si Ido. Halang ne? O halang na. Isod sila pinaya. Janet. Ano di kadaghan to? Kabalo ka te. Kinsay nakadaog ron te. Nanay Berta og si Dwayne. Naglibog ko ko. Hatagan mo na ko ni wa may gipadalagod si Rob. Tana sa kong dati. Ay, Sa kung gahapon pagkuan niya. Oh. Daog gid si ato. Oh. Silangan ko niya. Udi alang na. Di ko tawag sa dapat. Baka mo rin sa lupa. Tulo ko ang kaya na po. Bakit yung bata? Uy! Sigapag sa kanya. Nanginit din ang lawas. Post na siguro niya sa Pinoy Rabaw. Panak ko nag Galing mo. Init, pagod na no. Yan isa kung yung mag-inuloy, tama na eh. Lain po nung Kaya ito, pag hinangol ako gawin niya. Hindi mo na. Galit niya ba? Init niya sa lawas ng durian. mag-inom mo. Anong yellow na yung ulo? Coloring? ang nabubo kay ang coloring para sa hotcake. Wala lang ko ng hotcake. Kay lain mo po kay orange na ko kung hotcake no. Ano, di ba? Orange? Ito royal ba? Baliktad pag punit na. Halin na nila. Oo, naamoy bro. Halin na. Ah, Pagpila, ang bot. ang isa lang. Daw ra po. Asa? Asa mo ba daw? Yung asang bot. Ang Basta na ibayad. Sila ba? Ito bigran ba? Kanay mo na. Ganun ko ba niya? Pagod ka. Wala na kasi jiran mo na. Ruby? Lalo? Okay. Ang yung na mo adin na tirabe. Ano mo yung gift? Diba? Aja halukuan. nililagyan ba na yan? Kasi hindi gusto ba? Hindi gusto ba? Wala pa na sila ng kwansihan na away. Sige, pag-away tayo. Hindi pa daw masinihan yung mga hawa. Sila pa mo.
Tara. December na natin. Kapit na din? December, nag-hire mo na sila. Sugod-sugod na sila pang-hire. Ganyan ano, marami na lang sinter. Wala ko kita tindahan. Tuyo mo daw na. Ang pan, narinta niya. Una rin, SLA. Mahala silang narinta. Ano itong gusto rin ba mo? Bukan ni. SLA. Wala yung mga, primero ba yan? SLA, primero. At sila yun ay una to. Di ba nasa babaw sa kusina? Una sa babang sa ha. Sisi. Karon, Sisi na wala. sisi na tapas. Asa na mga yung bahay. Ano. Pagbuno Sa labs. lahat na bitaw halos. Labs bito. Hindi na nila labs sila. Ano oras sa magkano? 30 na sila. 5:30. Tas na yung tulog. Kapasa na rin ako ang maklase. Tas pagtulog. Ay. Gani, humantuan ni Gulay ron. Tulog ko. Balik ko pa diyo. Alam ni Tinok? Ayun. Madam? Hala pa. Nakita, ambot ragit ko. Kaya mangita, ambot ako. Kaya hindi ko kita. Kasi pag magpugos ka kung nadik ko nga. Ito ba di pa siya maagay? Ano, hindi ko ganun na sa wala daw siya. Wala sa siya. Ha? Wala daw siya din. Ay, nanawad? Tama na kayo nito. Pencil. Sukses! Ay, las binamo. Ba't wala ko dito po ang ano? Dahil yung tato. Diet on taka, di na lang. It's rainy afternoon, guys. So, maulan na hapon, madilim, makulindi, maulan. Lakas yung ulan. So, ayun. Help me pray na maubos yung paninda ko. Kasi pag ganitong mga panahon, medyo matumal. Medyo lang naman, pero keep on fighting and the mindset na mauubos to. So, tara, samahan niyo ako maghanap niyan. Ikaw din nagtundo? Yan naman. High blood ang nagtundo. Sabot kayo kung nagdad. Sensya na po kasi I'm not feeling well. I have a cough and a fever. Princess! Ano man ka basa-basa ikaw? So,
sa lahat ng nanonood ng Pinoy Rap Kabuhayan Special, thank you so much. Thank you for viewing my videos, liking it, subscribing it, and don't forget to hit the notification. Share nyo sa mga friends nyo. At pwede po kayong mag-comment sa comment section kung ano po pwede po sa pagdagat sa mga pamilya. Ako kaya kasi ay bumili na tiga. Live naman din eh. Ha? Ito, manitili ko pa yung bakay na may bagtas ba? For today's video, Day! Adi na like, asainan, nananagutang. For today's video, Day! Inspired by Cindy. Inspired by Cindy. Makadahog ko ni Cindy ba? Nakaw din sa atin, ulit sa pilya. Princess! Ay! Japan, ito basa naman. Ano pa nga ba ang pwede kong idagdag sa aking panila? Kung hindi po costly ha, mura lang po yung kapitan. Comment nyo na po dyan sa comment section. Pag ganitong maulan kasi, minsan, hindi na ginagana ang lumabas yung mga tao. Ito naman, instant noodles na lang ang inuulam. Ayan na. Let's think like we are stuck. Dili maglag-lagog layo ha. Yara ka. Princess, dili magatog layo para dili nagkuhan si mama mangita sa imo ha. Barbecue boss! Oh my God! Na.
Na! Sarap, no? Sila, diba? Padas man ako. Enjoy ako ba? Babalik ka sa diri. Madido ka manggian pa. Sige ka kuan dira higda. Sa dagat nga to, no? Dagat mo sa tigan. Bakit ako dito, di ka nakapagpalitan dito. Hindi mo ako, di mo pa. Wala tinay manok. Wala pa maning datin, makikita mo. Tulungan sa kahapa, makikita pa ito ang Pagwapo naman ang kersan. Winira pas kadayawan naman. Takinda. Open category. 1.1 million. Kaya gihapon sila mga premium. Mga best and best. Celebrity. Atong Sunday. Wapo mo kayo ng putupod. Ito suol na ako. Maruya sila. Hindi maruya ba na? Yabo pa yung maruya.
subscribe ang anak-anak at ang mga tao. Makita nila ito, wala lagi sila ano. Nakaraan. 20 minutes ago. Basta kita comply na pa. Kita magreklamo. Comply lang sa iyong pangayo. Pangayo. Basta okay na ito sila. Problema na. Problema na, gilabtan na ito sila. Hello, good evening. Hindi ba, kasi hindi kayo na mga pangalan.
Pela sukso. Tingin mo? Mabang sila ni Makuha. Construction? Ay, hindi ka lang ako. Ayaw ko niya po na mag-install dito sa loob. Ay, tama, no? Ipinabutan mo na ni Rob sa Facebook. May friends sila. Isa de. Ito po ba mga winners? Oh, kinatag ba na ko? Dinanaibirta lang ako. Halatag. O mo na yung Facebook. Yan. Kain yung mga teko. Kasi damo ko kain. Okay, baka na. Dari ba? Father, thank you, Father God. Thank you. Salamat, Lord. Naanib ikaw. Amen. Sobrang salamat, Father God. Salamat sa tibok adlaw. Salamatan lang kami na adlaw sa aming kinabuhi, Father God. Makarinayon, ikaw nag-bless ka na mo. Ikaw, Ginoo, ang nag-auban ka na mo. Bisan asa lang kami na ato, Father God. Ang lisod alang ka na mo, imo kinig ka sa iyo. Ipagaan mo ang at diri ka na mo, Father God. Salamat, Panginoon, ining ka na imong pag-atinan ka na mo, Father. Thank you, Father God, na ikaw nagatuloy sa among nabuhi sa imong gamhanan ng kamo. Anahan, nakubay kami o nalipay, Father God. Mapasalamatan kami ka na na diha kami mo amahan. Kiniusap kami kalimutan sa mga amo usap na gidala, kini Bible study na mo karon din sa Arroyo, Father God. Kada ampok kami amahan na daghang dalunggan na makadungog o daghang kasing-kasing makadawat o daghang muna na makasabot, Father God, sa ilang karon nga madunggan, Father, nga imohang ihatag ng mensahe diri kanan. Diri kanan among mangayo tuloy na mo sa ngalan ng Jesus. Amen. Sa kalangitan, ikaw ang Diyos na nabuhat sa kalikutan. Ikaw ang Diyos na nabuhat sa tanang may kinabuhi, ang magaday sa imong ngalan. Pagkasibaon ka, Diyos na balaan, pag-asibaon
Pagasimbahon ka, pagasimbahon ka. Ikaw ang nagbuhay sa kalangitan. Yes, Lord. Ikaw ang Diyos na nagbuhay sa kalikutan. Ikaw ang Diyos na nagbuhay sa lalangkay kinabuhi. Aron nga magaday sa imong ngalan. Pagasimbahon, pagasimbahon ka. Diyos na gamanan, pagasimbahon ka. Pag-aawitan, pag-aawitan ka. Diyos na walaan, pagasimbahon ka. Pagasimbahon ka. Pagasimbahon ka. Ikaw ay problema, sultihin siya. Kung ikaw ay kabalaga, sultihin siya. Kung doon ay paminangan, sultihin siya. Kananin mong pagkakasisuhin na iya. Kaya kisili ko mo nung dili siya muta. Natipilit niya makita ang iyong pag-antos. Sultihan ko ikaw ang ganan. Ay katubagan na kami so. Ikaw ay problema, sultihin siya. Kung ikaw ay kabalaga, sultihin siya. Kung doon ay paminangan, sultihin siya. Kananin mong pag-antos, susugit ka niya. Kaya kisili ko mo nung dili siya muta. Natipilit niya makita ang iyong pag-antos. Sultihan ko ikaw ang ganan. Ay katubagan na kami so. Kaysa ang Diyos sa panalangin, gumanaway pagkabalin. Ang Diyos na tinugan sa tanang ikinahanglan mo. Ang Diyos sa panalangin, gumanaway pagkabalin. Ang Diyos na tumagan sa tanang pagkakumo. Siyang Diyos sa panalangin, gumanaway pagkabalin. Siyang Diyos na titugan sa tanang ikinahanglan mo. Siyang Diyos sa panalangin, gumanaway pagkabalin. Siyang Diyos ang katubagan sa tanang pagkukumo. Yes, hallelujah, Father. Thank you, Lord, na yung atas oh God. Nani ang kauban ka na, oh Father God. I-recognize ka na kauhan sa imuhang ang imuhang presensya, oh Father. I-recognize ka na mo, oh Jesus Christ. Sa Holy Spirit. Naniyan ang usap sa mga muna-muna o sa mga kasikaso. Pagkabot ka sa himaya sa langit. Nga ikaw, anaalin ha, Father God. Salamat, Amahan, ng tanang kasing-kasing o una-una o dalunggan ani agayon nakatuon sa imong pulong, Father God. O masabtan na mo kini, kung madawat na mo kini, kung kinapingan, Father God. Ini pagaghion, Amahan. Salamat, ikaw ang dalaygon sa among kinabuhi. In Jesus' name, Amen. Amen. Ato nila. Salamat ni. Ha? Kani? Oh. Tuban ni sila Ford? Hindi na ko makaya kayo. Tulog ka ng gabi, di ba? Kaya kaning mga bata, tulog naman yan. 9:30, tulog din naman. Naglakaw ni Dili. Saka 11:30, naligot na. Kung nga na ba, pero gabi, tulog. Ito dapat tutulog. Nakaya pa dyan na ginarong dito gani. Oo, niya. Kada pinaka-oras ko. Nung magkinuhan kayo na mali ito gulay sa kagubay pa kami na hindi naman nagkaya. Huwag yan naman halos kapita. Kaya kapoy na ba? Yan. Kana ginagaan dito dyan na ano ba? So, tapos diri pagka
Sabi na, kahapon, ang market po, dahil ano, ano market po, bawasan na kung sa nila. Ayun, sa bato, maraan. Na, Maraan alas 10, wala yung player na kita na, kung asa tong kuhan nga, ano magmula, market, mo na ang inay, ganyan siya. Kung asa tong kuhan, ano may sabot sa mga bata na dapat, kayo ka mga siya, pero, dili kayo makatulog manggod. Niya sa ikaw na si Siri niya, ni mata niya mo pero puto niya, tugay mo na tao. Pag-abot dili. Anang unsay nga nga dira, ito baron mo palutuon ng mga daan. So, uban nga mamalit pa na dili. Ay, lunod anak ba? So, salamatan ako na kay birthday. Kanang lisod niya sa'yo, no, pag-anak gani, na makuhaan siya, pinagdapo na problema, hindi ko katuong nga, kasulban naman po na siya, di habol way ba, Hey!
paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin at lagi kang aawitan, ikaw lang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon, kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako mamagilakan. Panginoon, dakila ka kapag sa dalangin ko, ako'y inibig mo kahit ako ay galito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.